Hello guys, so today is February 23, 2019. So exam date ko ngayon sa PUP at i-vlog ko siguro. I-vlog ko yung mangyayari mamaya. So it's already 5 in the morning at advice nila sa akin na pumunta ako doon ng mas maaga kasi hanapin pa yung mga rooms. Tapos, yun na nga. Hindi ko alam kung ano mangyayari at kinakabahan na ako kasi mahina ako sa mathematics, guys. So, ayun. Ang nireview ko lang pala is percentage sa numerical reasoning. Percentage, tapos trigonometry, tapos sa science naman, biology, chemistry, sa language, yung sa reading comprehension lang yun. Tapos, yung tip ko guys sa reading comprehension is magbasa lang kayo ng mga English books, mga ganun-ganun. Tapos, yun lang guys. So, maliligo na ako, baka malate ako. At, kita-kits na lang tayo mamaya. Bye guys! So, yun na nga, kakataas ko na maligo guys at kakain pa lang ako later. So, hindi ko mai-video yun guys kasi nahihiya ako sa tita ko. Dito ako ngayon sa bahay ng tita ko at yun na nga guys. Pasensya na kung medyo mahina yung boss ko kasi madaling araw pa lang. Magsi 6. So kakain na ako guys. Tapos tsaka na lang ulit tayo magkita kapag nandun na ako sa PUP. Kasi hahanapin ko pa yung room ko. Yun lang guys. Ang resulta naman po, March 19, makikita nyo sa PUP website. Hanapin lang po ang pangalan. Pag wala po yung pangalan nyo, alam na. Pasok na po, alam na po.
Hello guys, Jomari here. So, ayun na nga, nagkakataos lang ng exam ko sa PUP Santa Mesa branch at 11 PM na. So, hanggang 10 lang yung exam namin. So, ngayon magkikwento na pala ako. Nag-exam ako ng 9. 9, basta 9. Tapos, sabi ng proctor namin, pagka-start, is mag-shade lang ng mag-shade. Grabe. Pagkabukas ko, okay lang. Yung first batch is yung language usage. So, okay na ako dun sa mga spelling, grammar, mga ganun. Okay lang siya. Nadalian ako. So, pagdating naman sa numerical reasoning, dun na tayo naloka mga best. So, nagsagot ako, compute ko. Wala namang lumabas na tamang sagot, guys. Ewan ko na lang kung sino mo mag-check nung scratch paper ko, kung matutuwa siya sa makikita niya doon. Kasi puro division. Sabi ko sa inyo, pag mahina kayo sa math, mag-focus kayo sa ibang tawag dito, ibang exam. Kunyari yung sa non-verbal reasoning. Ganon. Yun, nasayang ko yung points. So, bali parang dalawang portion yung nasayang ko na points. Kasi hindi ko siya nasagutan ng bongga. Kasi nagtuon lang ako napansin sa numerical reasoning. Pero, cross fingers tayo guys. Makakapasa tayo in the name of the Lord. So, guys, bago pala kayo mag-exam, dapat mag-pray muna kayo. Sorry sa ilaw. Mag-pray muna kayo. At, yun, humingi kayo ng guidance kay Lord kung ano man siguro mga lalabas sa exam. Meron mga few questions na alam ko yung sagot. May mga few na hindi ko alam. May mga few na hindi ako sure. So, guys, tiwala lang at maniwala sa miracle ni Lord. Siguro makakapasa rin ako. Ewan ko lang. Babalitaan ko kayo sa next vlog. So, ang gulo tayo. Ayan. Guys, nakuha ko na pala yung stab sa envelope. Ay, ito pala. Pagpasok ko sa PUP, mayroong mga nag-alok sa akin bumili ng envelope na ganito kasi kailangan daw. Para daw hindi na kami mapagod na bumalik pababa kasi 4th floor pa ako. Dapat bumili na. Kaya bumili na. Encourage naman akong bumili ng ganito. Ngayon, pagdating doon, hindi naman pala kailangan ng envelope. So, parang nagkapera. Tapos, this cost me 25 pesos pa, guys. So, okay lang naman. This nakatulong sa kanila. So, nakuha ko na pala yung stab ko. Ito siya, PUP College Entrance Test. Examine stab. So, yan. Mercado Jomari Barnechea. Ito yung kanyang control number. So, guys, kapag mag-exam kayo, meron pala nito. Ilalagay dun sa, or puputulin nyo dun sa test, yung answer. So, yun na nga guys, tiwala lang talaga ang kailangan ko ngayon. At sa mga mag-exam sa PUP, siguro, ang advice ko sa inyo guys is mag-review kayo about sa history, yan, history, chemistry, biology, tapos sa English, grammar, yun lang. Yung sa mathematics is percentage, tapos mga trigonometry, ganun. Tapos din naman sa non-verbal reasoning, is yung mga patterns that mas madali kayong mag-identify ng mga patterns kung ano yung pagkakasunod-sunod. So, yun na nga guys, siguro yun muna sa vlog na to. At para may edit ko na siya and ma-upload ko na siya siguro this Monday. So, this day is February 23. So, siguro sa Monday is 25, ma-upload ko na siya. So, guys, yun na nga. Kaway-kaway pala shoutout sa pimples ko dito. Guys, always remember, be gorgeous, be glamorous, be authentic, be Michaelicious. Bye guys, good luck sa mga mag-exam sa PUP.